So yun guys, welcome back sa ating channel. So bago ko ituloy yung vlog guys, magpapasalamat muna ako sa mga patuloy na sumusuporta sa channel natin at saka patuloy na nagsasubscribe sa channel natin. So yung iba hindi ko nakilala, hindi ko na alam kung sino-sino yung mga nag-subscribe. Pero salamat ng marami guys. Sana patuloy pa at patuloy na suportahan yung channel natin. So ngayon guys, kung mapapansin nyo, meron tayong yan, side wheel dito. So side wheel ito ng tricycle ko. So lumalagitik kasi yung bearing. So pero nung tinanggal ko yung tinanggal ko yung side wheel. So, good pa naman, medyo good pa naman ng onti yung side wheel, pero napansin ko yan yung dito niya maluwag. Tapos yung kabila yan, ito yung kabila yan, pansin nyo meron siyang crack guys yan. So yung bearing niya good pa, pero yung pinaka hub niya hindi na. So dahil okay pa naman yung rim niya guys, yan marami lang yan, okay pa naman yung rim niya. So pagtsatsagaan ko muna ito guys. So sasapian ko muna ito ng bakal. Yan, weldingan ko muna ng bakal to. Yan, para magamit pa, kasi wala pa tayong budget para sa pagpapalit netong hub. Yan, so yan tara guys, samahan ninyo ako ulit. So yan guys, set up ko lang tong welding para masapian na tong pinaka hub. Pero papalitan ko pa rin ng bearing guys, para ano, kasi itong dati nga nakakabit medyo numipis na yung gilid. Para kung sakaling magpapalit sa susunod, yung pa rin yung ano niya, sukat niya. Yan guys, lumipis na rin yung gilid niya. Kaya papalitan ko ito. Hindi rin bago, pero mas maganda to, mas matino ito kaysa dito.
So yun guys, nasapian ko na, pero ipupulbil ko muna siya para mas maganda naman tingnan kahit pa paano. So ayan guys, nasapian ko na. Ayan, medyo mainit pa kung mahawakan. Ayan, so ito temporary lang to pagka nagka-budget na, so papalitan ko rin. Pero sa ngayon, pansamantagal muna ito. Ayan. Importante lang naman na hindi magtuloy-tuloy yung biak niya, kasi pagka nabiak yon, gaya niyan, dalawa na yung biak na nakita natin kanina. So pagka bumuka na yun at lumabas yung bearing, delikado. Kaya kahit pa paano, kahit pa paano magawa ng paraan. So yan, tapos yung kabila, yan, hindi ko sasapian. Hindi ko muna sasapian. Okay pa naman siya. Although may galaw yung bearing, pero pwede naman siyang pukpukin para medyo magpit pa siya. Yan. Tsaka ako na lang weldingan pagka may biak na. Yan. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat ulit sa panonood. Sana patuloy nating suportahan yung channel natin para patuloy na makapag-upload ng mga bagong video. So maraming salamat guys. Ingat kayo lagi. Bye bye.